Umaga na! Bango na! Narito na ang mga todo-todong pagbabalita. Todo-todong pagseserbisyo publiko. Balita! Todong lakas! Mga ulat na masusing kinalap na mga DWIZ Patrol Reporter, Provincial Correspondent, at Metro Patrol Volunteer. Sigurado at nangungusap na mga balitang sinulat na mga dekalibreng DWIZ News Writers. Balita! Todong lakas! Napapakinggan sa buong bansa at sa buong mundo gamit ang makabagong radyo. Balita! Todong lakas! Mula sa DWIZ News Center Manila. Narito ang mga maghahatid na mga balitang todo lakas. Jelly Mendez at Joanna Luna. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Lunes, March 28, 2022. Kami po ang inyong magiging tagapagbalita ngayong araw. Magandang umaga, ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. Panibagong linggo, panibagong edisyon, partner ang ating pagsasamahan. Happy Monday! At narito na ang headline sa Balitang Todong Lakas. Balita, Todong Lakas! Ng Taal Volcano na nanatili sa Alert Level 3. Feebox nagbabala sa publiko na maging alerto. Ikalawang pinakamababang kaso ng COVID-19 na itala ngayong taon. Pagtuturok ng ika-apat na bakuna, ikakasa sa huling linggo ng Abril. Pilipinas, kailangan pang isailalim sa Alert Level 0 ayon sa Department of Trade and Industry. Taas presyo ng langis, asahan na bukas. Union na nagpasalamat sa suportang ipinakita ng Pilipinas sa Ukraine. Maayos na halalan, hiling ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang 77th kaarawan. Marijuana, nangungunang ginagamit ng mga drug user sa Pilipinas ayon sa PIDEA. Sa ating foreign news, 52 patay, 100 sugatan sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa Ecuador. Palakasan, Toronto Raptors at Memphis Grizzlies, parehong nagwagi sa NBA. At sa ating showbiz news, Billy Crawford, thankful sa pagiging kuripot ng kanyang asawa. Balita, Todong Lakas! At sa detalye na ating mga balita, alamin muna natin ang lagay ng panahon. Asahan pa rin ang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa bahagi ng Palawan at Calayan Island, habang magkakaroon naman ng pulupulong mga mahihinang pag-ulan ang nalalabing bahagi ng Luzon, bunsod pa rin ng Easterlies. Makakaranas din ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang Eastern at Central Visayas, maging ang buong bahagi ng Mindanao, dulot ng Low Pressure Area o LPA at Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala, ang buong bahagi naman ng Western Visayas ay makakaranas ng pulupulong mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman sa localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay maglalaro sa 25 hanggang 34 degrees Celsius, habang sisikat naman ng haring araw mamayang 5:55 ng umaga at lulubog naman ito mamayang 6:07 ng hapon. Samantala, nananatili sa Alert Level 3 ang sitwasyon sa Taal Volcano, kung saan nangangahulugan ito ng mayroong magmatic intrusion na maaaring magdulot ng mas malalang pagsabog sa main crater nito. Mahigpit na pinapaalalahanan ng FEWOX ang publiko, partikular ang mga residenteng nakatira sa mga barangay Bilibinwang at Banyaga, Agoncillo at Boso-Boso, Gulod at Eastern Bugaan, East Laurel sa Batangas Province, na lumikas na sa lalong madaling panahon dahil sa posibleng muling pagsabog ng bulkan. Sa panayam ng DWIZ kay FEWOX Director Renato Solidum, kanila nang inabisuhan ang Civil Aviation Authorities na iwasang lumipad sa paligid ng Taal Volcano dahil ang airborne ash at ballistic fragment mula sa biglaang pagsabog at pyroclastic density currents gaya ng base surge ay maaaring magdulot ng mga panganib. Ayon kay Solidum, nakapagtala na ng 14 na pagyanig ang Taal Volcano, kaya't patuloy itong binabantayan ng kanilang ahensya. Pag paakyat ang alert level, anytime pwede nating iakyat yan dahil na nakikita natin yung mga parametrong nagsasabi na tumataas ang aktibidad. Pero alam natin na kapag ang vulkan ay pinag-uusapan sa kanyang activity, hindi naman yan tuloy-tuloy ang
paghupa minsan, no? Minsan ay sumasabog, nagpapahinga at sasabog, minsan lumalakas. So para maiwasan yung mga atras-abanting decision, ay gumagamit tayo ng 2 linggong window of observation. Yan ang tinig ni Feebox Director Renato Solidum sa panayam ng DWIZ. Balita, balita, torong lakas! Sa kaugnay na balita, hinimok ng Malacanang ang mga residenteng malapit sa paligid ng Bulkang Taal na mananatili o manatiling alerto matapos ang pinakahuling aktibidad nito, dahilan para isailalim sa Alert Level 3. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar, maigpit ding binabantayan ng Executive Department ang naturang sitwasyon na kaya hinihikayat nila lahat ng residente na maging mapagbantay, kumuha ng balita mula sa kakatiwala ang source at makipagtulungan sa mga kinauukulang ahensya. Magpapatupad din ang kanilang ahensya ng National o ang National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC at local government units ng precautionary measures kabilang ang paglikas sa mga high-risk na komunidad malapit sa isla ng Bulkan, gayon din ang mga mangingisda sa Taal Lake. Mayroon naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na quick response teams at food and non-food items para madagdagan ang mga lokal na supply kung kinakailangan. Inihayag ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC na nakikita nila bilang karagdagang panganib ang COVID-19 sa halos 4,000 residente ng Batangas na nasa 13 evacuation centers matapos ang Phreato magmatic outburst ng Bulkang Taal. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, namimigay ng face mask ang mga lokal na tanggapan ng DRRM para matiyak na magkakaroon ng proteksyon laban sa nasabing sakit ang mga individual na nasa evacuation center sa bayan ng Laurel, Balete at Agoncillo. Mas madali na rin anya sa ngayong kumbinsihin ang mga residente na lumikas dahil wala silang naririnig na anumang pagtutol mula sa mga ito kumpara noong 2020 na nagkaroon ng parehong aktibidad ang Bulkang Taal. Sa kaugnay pa na balita, nananatili pa rin malakas ang turismo sa Tagaytay City kahit na nagkaroon ng Phreato magmatic outburst ang Bulkang Taal noong Sabado. Ito ang sinabi ni Tagaytay City Public Information Officer Angie Batong Bakal kaugnay sa mga turistang pumupunta sa nabanggit na tourist spot. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng naturang lokal na pamahalaan at iba't-ibang ahensya ang sitwasyon ng Bulkang Taal. Sa iba pang mga balita, nakapagtala ng magkasunod na lindol ang bahagi ng Basco, Batanes. Unang naitala ang magnitude 5.2 na lindol dakong alas 9.53 sa Sabado ng gabi at nasundan ng magnitude 4.4 na lindol dakong alauna 57 madaling araw ng Linggo. Namataan ang lindol sa layong 44 na kilometro na may lalim na 8 kilometro at tectonic ang origin o pinagmulan nito. Ayon sa FEBOX, naitala ang intensity 4 sa Basco at Mahataw, Batanes, intensity 3 sa Ivana, Uyugan at Sabtang, Batanes, at intensity 2 naman sa Itbayat, Batanes. Kaugnay niyang partner, nilindol din ng magnitude 4 na lindol ang Davao Occidental mag-aalas 2 kaninang madaling araw. Namataan ng lindol sa layong 304 kilometers bahagi ng Balut Island na sakop ng munisipalidad ng Sarangani, Davao Occidental. May lalim ang naturang lindol na 61 kilometers sa tectonic ang pinagmulan nito. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan ng FEBOX at ayon na sa FEBOX, walang naitalang talaga nasawi o nasugatan at wala ding inaasahang aftershocks. Sa iba pang mga balita, na itala ng Pilipinas ang pinakamababang COVID-19 cases ngayong taon. Sa datos ng Department of Health, umabot lamang sa 330 additional COVID-19 cases ang naitala kahapon kabilang ang 84 cases mula Metro Manila. Sumampa naman sa 3,676,991 ang total cases kabilang ang 42,835 na aktibong kaso. Samantala, umabot na sa 59,015 ang total death toll kabilang ang 131 na additional deaths kahapon.
Naghahanda na ang National Vaccinations Operation Center o NVOC para sa ikaapat na dose ng COVID-19 vaccines o ikalawang booster shots sa ilang piling grupo sa Abril. Ayon kay NVOC Chairperson at Health Undersecretary Mirna Kabutahe, target nilang magpaturok ng fourth dose sa huling linggo ng Abril sa mga frontliner, senior citizen at immunocompromised. Nag-a-apply na anya ang DOH ng amendments sa emergency use authorization para sa mga piling bakuna na maaaring ibigay na pang fourth dose o second booster. Aminado si Kabutahe na humihina na ang immunity lalo na sa mga senior citizen kaya't kinakailangan palakasin sa pamamagitan ng karagdagang bakuna. Isinasapinal na rin ang guidelines habang hinihikayat ang mga targeted group na magpakonsulta muna sa kanilang mga doktor bago magpaturok ng ikalawang booster. Iginiit ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Ramon Lopez na hindi na kailangan pang isailalim ang bansa sa Alert Level 0. Ito anya'y dahil nasa 100% na ang operasyon ng mga negosyo at sektor ng turismo na nasa ilalim ng Alert Level 1. Nabatid na nakasailalim ang NCR at 47 lugar sa bansa sa Alert Level 1 simula 16 ng Marso hanggang katapusan. Matapos ang isang linggong rollback sa presyo ng langis, asa naman bukas ang 12th linggo ng taas singil sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa ilang kumpanya ng langis, maglalaro sa 8 pesos hanggang 8 pesos at sa 15 centavos ang kada litro sa presyo ng diesel. 8 pesos at 5 centavos hanggang 8 pesos at 15 centavos naman ang singil sa kada litro ng kerosene, habang 3 pesos hanggang 3 pesos at 15 centavos naman ang presyo sa kada litro ng gasolina. Ang 13th linggo ng oil price adjustment sa bansa ay nakitaan ang pinakamataas na presyo ng pandaigdigan na bunsod na rin ng bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa ngayon, isa pa lang ang pinatupad na rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa Pilipinas noong nakaraang linggo, ngayong taon na umabot na sa 12 piso kada litro ng diesel. Sa kaugnay na balita, ramdam na ng mga negosyanteng Pinoy sa Europa ang matinding epekto ng pagtaas ng mabilihin at produktong petrolyo sa gitna ng bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Carlo Isip, may-ari ng isang restaurant, sa pool ng nasabing pagsirit ng presyo ang kanyang delivery service, maging ang mga sangkap na gamit sa kanilang negosyo. Sinabi naman ni Dennis Lunar, isang hotdog manufacturer sa Switzerland, na naapektuhan din ang kanilang pagde-deliver ng mga produkto sa mga karatig bansa. Samantala, walang kasiguraduhan kung kailan matatapos ang naturang gera, pero tiyak na nakaamba ang inflation na mas lalong magpapahirap sa mga mamamayan. Sa harap naman ng napipintong panibagong oil price increase bukas, ilan pang public utility vehicle o PUV drivers ang hindi pa rin nakakatanggap ng fuel subsidy. Ibinunyag ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP na nakatanggap sila ng mga ulat na hindi pa ibinibigay ng ilang operator ang fuel subsidy sa mga tsuper. Ayon kay ALTODAP National President Boy Vargas, maaring winidraw na ng ilang operator ang cash na hindi naman ibinigay sa mga jeepney driver. Una nang inihayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na aabot sa 703 million pesos na halaga ng fuel subsidies ang inirelease para sa mga mahigit 100,000 beneficyaryo. Nasa 6,500 pesos ang halaga ng subsidy sa bawat tsuper bilang unang bahagi ng Pantawid Pasada Program upang maibsan ang epekto ng taas na presyo ng krudo. Dedesisyon na ng Department of Trade and Industry sa loob ng 2-3 linggo ang hiling ng mga manufacturer na magtaas ng presyo ng ilang basic goods.
Unsod ito ng walang prenong pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo na pinalala ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, hawak na nila ang request ng mga manufacturer para sa price increase ng 33 basic necessities and prime commodities o BNPC. Nagsasagawa na anya ang BTI ng pag-aaral at konsultasyon sa stakeholders. Kabilang sa mga humirit ng dagdag presyo, ang mga manufacturer ng dilatang sardinas, dilatang karne at gatas. Ipinunto naman ni Lopez na hindi maaaring i-adjust ang suggested retail prices ng mga BNPC nang walang approval ng kagawaran. Sa pinalpa ng pamahalaan ang petsa para sa pamamahagi ng 500 pisong ayuda para sa mga mahihirap na pamilya sa bansa. Ayon kay Department of Social Welfare and Development o DSWD spokesperson Irene Dumlao, katuwang ng kanilang ahensya ang Department of Finance o DOF at Department of Budget and Management o DBM, kung saan inaasahang magtatagal ng 3 buwan ang pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Nito lamang Biyernes, pagpulong ang DSWD sa economic managers para sa ilalatag ng mga panuntunan at kung saan magmumula ang pondo nito. Natatanda ang inuutos ni Pangulong Rodrigo Duterte na itaas sa 500 pesos ang ayudang ibibigay sa mga benepisyaryo dahil hindi umano sapat ang 200 pesos na budget sa isang araw na may 4 hanggang 6 na miyembro sa isang pamilya. Sa oras na 4:15 ng umaga, magbabalik po ang balitang todong lakas. Balita, balita, todong lakas. Balita, balita, todong lakas. Sa oras na alas 4:17, nagbabalik po ang balitang todong lakas. Kami pa rin po ang inyong tagapagbalita ngayong araw. Ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. At marami pa ang kailangan gawin para masolusyonan ang problema ng kagutuman sa bansa. Ito ang sinabi ng Malacanang sa resulta ng Social Weather Station Survey, kung saan ay ipinakita nito na nananatiling mataas ang porsyento ng pamilyang Pilipino na nakakaranas ng gutom. Ayon kay Communications Secretary Martin Andanar, paigtingin pa ng gobyerno ang mga programa nito tulad ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty at Pilot Feeding Programs Under the First 1,000 Days of Life na inisyatiba ng Task Force on Zero Hunger sa ilalim ng administrasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte para magkaroon ng akses ang mga maraming Pilipino sa pagkain at maresolba ang kahirapan. Maliban dito, inilunsad din ng task force ang mga programa ng Pilipinas kontra gutom at pagsasayos ng Philippine Multisectoral Nutrition Project Proposal para sa World Bank, gulayan o kulay-gulayan sa barangay at sa pamayanan, gayon din ang proyekto magpapabuti sa kalagayan ng mga mangisda at magsasaka. Nagpahayag ng pagtutol ang isang grupo ng mga manggagawa sa call center hinggil sa mandato ng gobyerno na on-site duties para sa Business Process Outsourcing o BPO. Ayon sa Inter-Call Center Association of Workers, dapat na ikonsidera ng pamahalaan ang unti-unting pagbabalik ng trabaho sa mga opisina. Paliwanag pa ng grupo, kung may isang empleyado na nagkaubo o sipon ay may ilan nang nahahawa ng kaparehong sintomas dahil sa impeksyon. Ang mga headset din anila na ginagamit ng mga empleyado ay isang paraan kung saan ang COVID-19 ay maaaring madaling maipasa sa 100% fully operational na sitwasyon. Una nang tinanggihan ng Fiscal Incentives Review Board o FIRB ang mga kahilingan ng mga kumpanya na paluwigin ang remote work arrangement pagkatapos ng March 31, 2022 kung saan dapat na bumalik ang mga manggagawa sa opisina simula ay April 1, 2022. At sa oras na alas 4:20, balikan natin ang ating IZ Reporters. Mahigit 800 pamilya inilikas dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Taal. Ang detaling yati di Patrol 9 na J. Mark Dagala. Diniyak ng Office of the Civil Defense o OCD at ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ito ay para matugunan ang pangangailangan, gayon din ay matiyak ang kaligtasan ng mga residenteng apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Taal.
Kasalukuyan nakataas ang alert level 3 sa bulkan matapos magbuga muli ito na nasa 400 hanggang 800 metrong usok bunso ng magmatic unrest. Matay sa datos ng NDRRMC, nasa 869 na pamilya o katumbas ang 2,761 individual ang inilikas at kasalukuyan tumutuloy sa may 12 evacuation centers, particular na sa mga bayan ng Agoncillo at Laurel sa Batangas. Kasabay nito, patuloy na pinalalahanan ng NDRRMC ang lahat na gawin ang ibang pag-iingat at sumunod lagi sa abiso ng mga otoridad upang agad maikasa ang kinakailangang pagdilikas. Patrol 9J Mark, nagkaroon gulo sa impila metodo lakas, dito bulayin. Maraming salamat Patrol 9J Mark Dagala sa iba pa nating mga balita. Ikinalugod ng European Union o EU delegation ang suporta ng Pilipinas sa United Nations resolution na nagigiit sa agarang pagpapatigil ng kaguluhan sa Ukraine, partikular ang pag-atake sa mga sibilyan. Ang reaksyon ng EU ay bunsod ng inadopt na resolusyon ng UN General Assembly na nananawagan ng pansin upang tutukan ang humanitarian situation sa Ukraine. Binalangkas ito ng France at Mexico na inisponsoran ng mahigit 90 bansa at inaprubahan ng 140 UN member nations kabilang ang Pilipinas. Tiniyak naman ng EU delegation na tulad ng Pilipinas, magpapatuloy ang kanilang suporta sa mga mamamayan ng Ukraine. Namimiligrong matulad sa Korea o mahati sa dalawa ang Ukraine sa gitna ng nagpapatuloy na pag-atake ng Russia. Ito ay ayon kay Ukrainian Defense Intelligence Chief Kirilo Budanov ay dahil sa kabiguan ni Russian President Vladimir Putin na sakupin ang kabisera ng Kyiv at pabagsakin ng gobyerno. Maari anyang tangkain ni Putin na magtayo ng mga military boundary sa mga okupadong bahagi ng Ukraine na tulad ng demilitarized zone sa Korea na Peninsula. Nasa gera pa rin ang North at South Korea simula pa noong 1953. Makaraang mauwi sa armistisyo ang Korean War sa halip na peace treaty. Kaya't kapwa magtayo ang dalawang bansa ng demilitarized zones. Malinis, patas at tapat na eleksyon. Ito ang kahilingan ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang kaarawan ayon kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar. Ani Andanar, simple at tahimik lamang ang magiging pagdiriwang ng 77 kaarawan ng Pangulo na gaganapin sa Davao City. Kaugnay nito, nagpasalamat naman si Andanar sa Pangulo sa mahusay nitong pamumuno at tunay na compassion sa bawat Pilipino na nagbigay ng inspirasyon sa mga opisyal ng pamahalaan. Hinimok ng Commission on Election ang publiko at mga partidong politikal na magtungo sa mga presinto sa bansa sa 2-7 ng Mayo upang personal na masaksihan ang final testing at sealing ng vote counting machines o VCMs na gagamitin sa darating na halalan sa Mayo 9. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, ito'y upang masubukan na niya ng mga voluntaryong lalahok na mag-undervote o mag-overvote guhitan, punitin o ishade ng mali ang mga balota at makita kung tatanggapin ito ng VCM o malaman kung tama ang bilang ng boto. Oras anya na matataka na sa harap ng mga saksi ang VCM, ang mga kinatawan mula sa political parties ay kailangan pumirma sa isang form na patunay na maayos ang naturang machine. Matatandaan din na nagsagawa ng random manual checking ang COMELEC para sa darating na halalan kung saan pinahihintulutan nito ang ilang mga kinatawan mula sa mga partidong politikal at mga stakeholder ng halalan na suriin ang kalidad ng mga balota. Tao na ang senyales na i-endorso ni Pangulong Rodrigo Duterte ang presidential bid ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang inihayag ni Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte kahit wala pang napupusuan ang kanyang ama sa kabila ng pakikipagpulong nito kay Marcos kamakailan. Ayon sa nakababatang Duterte, ang endorsement ng PDP laban ay isa sa mga malinaw na senyales at umaasa siyang susunod na magpapayag ng suporta ang Pangulo na chairman ng partido. Aminado naman ang vice-alcalde na kung siya ang tatanungin, mas nais niyang i-endorso ni Pangulong Duterte si BBM dahil sa pangunguna nito sa mga voter preference survey lalo sa Davao City.
inindorso na ni National Unity Party o NUP President at Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga ang kandidatura sa pagkapangulo ni Vice President Lenny Robredo. Ito ay sa kabila ng suporta ng NUP sa survey frontrunner na si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bukod kay Barzaga, suportado din ng asawa nitong si Dasmariña City Mayor Jenny Barzaga ang pangalawang pangulo. Ayon sa kongresista, kung pababatayan ang track record, naniniwala siyang si Robredo ang pinakakwalipikadong mahalal bilang susunod na pangulo. Samantala, nagpayag din ng suporta si 3rd District Representative Alex Advincula ng Imus City kay Robredo. Ang Cavite ang ikalawang vote-rich province sa bansa na mayroong 2.3 million voters, kabilang ang Dasmariñas na mayroong 400,000 voters at Imus na mayroong 215,000 na voters. Tinapos na ni Aksyon Demokratiko Presidential Candidate at Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso ang kanyang dalawang araw na paglilibot sa lalawigan ng Batangas. Ito ay sa gitna ng nag-aalborotong bulkanong Taal na makailang beses sumabog habang nasa lalawigan ang Team Isko. Isa pang grand rally para kay Domagoso ang inilunsad sa lungsod ng Santo Tomas na dinaluhan ng mayigit 25,000 katao. Itong Sabado naman, isa pang motorcade ang isinagawa ng kampo ng alkalde sa mga bayan ng San Nicolas, Bawan at lungsod ng Santo Tomas bilang bahagi ng panliligaw ni Yorme sa boto ng mayigit 1.7 milyong Batanggenyo. Noon namang Biyernes ay nasa 65,000 katao ang dumalo at nagpahayag ng suporta sa standard bearer ng Aksyon Demokratiko kasabay ng bagong Lipa Grand Proclamation Rally sa Lipa City. Nalagasan pa ng ilang mahalagang opisyal ang partido reforma sa lalawigan ng Bohol makaraang manatili ang suporta ng mga ito. Sa ngayon, independent presidential candidate na si Senator Panfilo Ping Lacson. Ito'y bunsod ng paglipat ng suporta ng partido kay Vice President Lenny Robredo kamakailan. Kabilang sa mga kumalas, sinahag na Mayor Josepa Raniola at dating Provincial Police Chief Edgardo Inking na kapo co-chairman ng partido sa lalawigan. Nag-resign din na sina Joseph Sevilla, Eduardo Aranay at Emmanuel Solomon Duites, coordinators para sa 1st, 2nd at 3rd districts. Pinili ng grupo ni na Raniola na suportahan ang kandidatura ni Lacson dahil naniniwala silang kailangan ang mga lider na tulad ni Senator Ping na mayroong malinaw na vision para sa bansa at taong bayan. Marso 24 nang magbitiw si Lacson sa Partido Reforma matapos magpasya ng ilan sa mga opisyal nito na i-endorso si Robredo. Plano ng Commission on Elections na paikliin ang proseso sa pagkuha ng gun ban exemptions para sa mga individual na nakakatanggap ng banta tulad ng mga miyembro ng hudikatura at iba pa. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, rerebisahin nila ang kasalukuyang polisiya sa gun ban exemption at security application guidelines upang mapadali ang proseso. Kabilang sa makikinabang sa system overhaul ang mga miyembro ng hudikatura, prosecutorial service, public attorney's office, government personnel na mayroong sensitibong mga tungkulin at COMELEC field personnel. Sasaklawin din ng recalibrated gun ban exemption policy ang mga negosyante, security agencies at individual na may natatanggap na mga banta. Dahil anya sa bumubuting COVID-19 situation sa bansa at nalalapit na halalan sa Mayo 9, maaaring i-adapt ng poll body ang decentralization upang mapabilis ang proseso. Balita. Sa alas 4:30, tanggap tayo ng balita mula sa ating Ronda Patrol. Ronda Provincia. May COVID-19 update na ibabalita si Kuyang Jun Bringula dyan sa Bataan. Kuyang Jun, good morning. Magandang umaga. Patuloy nga sa pagbulusok sa pinakababa ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Bataan. Bata ito sa pinakahuling ulat ng Provincial Health Office na nakarating sa tanggapan nitong si Governor Abbott Garcia. Ayon dito kay Dr. Rosana Bukahan, Provincial Health Officer dito,
mula sa dating mahigit na 3,000 aktibong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya, bumaba na ito sa 68 na lamang. Habang 5 naman yung kumpirmado, kung dati-dati ay nakakapagtala ng 200 mahigit na kumpirmadong kaso ng COVID-19 ngayon, 5 lamang ang natala ng PHO at ito umabot na sa 37,841 ang kabuuang bilang. Habang 5 naman din yung gumaling at ito umabot na sa 36,380 ang bilang. Ayon pa rin sa pinakahuling ulat, kung dati-dati nakakapagtala ng 5 hanggang 4 na namamatay, ngayon naman, isa lamang ang natalang namatay sa naturang sakit. At ito ay isang 88 years old na babae mula sa lungsod ng Balanga. At dahil dyan, umabot na sa 1,393 ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa COVID-19. At ito ay mula noong January 2020 hanggang sa kasalukuyan. Pero ayon sa Provincial Health Office, halos karamihan ng mga namatay ay mayroon pang ibang karamdaman. At dahil sa patuloy na pagbabanga ng kaso ng COVID-19 dito sa Bataan, ay pinag-aaralan na rin ng pamahalaan ng liwanag ng Bataan kung mag-i-recommend nila na ibaba sa alert level 0 ang buong probinsya. Jun Bingo na kulit sa Impilang Metodo Lakas, DWIC. Salamat, Jun Bringula. Mula Bataan, dumako naman tayo sa Camarines Sur. May balitang ihahatid si Melvin Machado. Melvin, magandang umaga. Bahagyang nadagdagan ang bilang ng bumababang active cases ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Camarines Sur. Kahapon ay itala ang 14 na active cases ng COVID-19, habang 3 naman ang bagong positibo mula sa mga bayan ng Bato, Goa at lungsod ng Iriga dito sa lalawigan ng Camarines Sur. Nakatabla naman ang mga nakarecover sa bilang na 3, habang hindi naman natinag ang 629 na bilang ng mga binabawian ng buhay. Sa ngayon, umaabot na sa 16,311 ang nakaka-recover sa COVID-19, habang pumalo naman sa 16,954 ang kabuuang tinamaan ng naturang sakit sa lalawigan. Hindi naman inilagay sa report ng EDMERO kung anong bayan sa lalawigan ng Camarines Sur nagmula ang natitirang 14 na active cases ng COVID-19. Mula sa Camarines Sur, Melvin Machado, nag-uulat sa Impilang May Todong Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Melvin Machado. At sa oras na 4:33, magbabalik pong balitang Todong Lakas. Balita, Todong Lakas. DWIZ. Balita, Todong Lakas. Na alas 4:40, nagbabalik po ang balitang Todong Lakas. Kami pa rin po ang inyong tagapagbalita ngayong araw. Ako po si Haya Ludovico. Ako naman si Jelly Mendez. At partner para sa karagdagan pa natin mga balita, saan ba tayo dapat bisitahin ng ating mga viewers? Yan, huwag niyo po kaming kakalimutang bisitahin sa aming website na www.dwiz882am.com at sa aming Facebook page at YouTube account na DWIZ882. At syempre, partner, sabayan din tayo na pakikinggan sa lahat ng Aliw Broadcasting Corporation na provincial radio station nationwide. Kabilang na ang 98.7 Home Radio Davao, 89.5 Home Radio Iloilo, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio Gensan, 95.1 Home Radio Naga, 92.3 Home Radio Legazpi, DWIZ 89.3 FM Dagupan, at ang DWIZ 94.3 FM Palawan. Siyempre, partner, batiin na din natin ang walang sawang sumusuporta sa ating himpilan. Ayan. Good morning at happy Monday po kina Mark Contalba at kay Tita M sa Quezon City. Sa ating suki na si Ma'am Annette Allegri D. Good morning po. Ay. Kay Lailani De La Cruz from Qatar. Good morning din kay Benny Pader Lupao ng Nueva Ecija, Kape-Kape na. Mm-hmm. At gayon din kay Ramon Abadillo from Laguna. Kay Norly Santos at Eric Pineda, happy Monday po. At kay Johnson Tan dyan sa Taiwan. At sa ating suki na si Roberto Clemente from Kalumpit, Bulacan. Yan, good morning po. Good morning nga si Johnson Tan, partner na ikinigyan kahit nagtatrabaho. Yan, maraming salamat po. Linlin Araneta, happy listening. Si Mario Vergonia, maraming salamat dyan sa Villasis sa Pangasinan. Miss Andy, Andrea Jong, maraming salamat dyan sa Japan. Si Miss Tizen Biroman na lagi na ikinig.
hanggang gabi, partner. Ayan. Dyan sa Orani, Bataan. Ayan. Ingat po kayo. Jovencia, Andreas, maraming salamat din. Si Jalon Jailon, maray na aga. Maraming salamat. Si Sakid Spears, maupay na aga. Si Marciano Santos, maraming salamat. Lenny Medjola, Jeanette Mamalateo, Rodolfo Doctolero, Jeff Jefferson Manalo. Boss Jeff, maraming salamat, ha. Good morning, good morning. At syempre, si Tita Edna Junio ng Marikina. Uy, partner, ha, namimiss ko to. May sakit kasi siya ngayon. Hindi siya pwede naman. Si Tita Beta Samson na nakikinig, kahit masama ang pakiramdam. Pahingat po kayo. Pagaling ka, Tita Bet. At batiin na rin natin ang iba pang mga nakikinig sa atin na hindi lang nag-comment, pero patuloy ang suporta sa ating hipilan. At sa oras na alas 4.42, tanggap tayo ng balita mula sa ating IZ Reporters. DWIZ Patrol Report. Kasabay ng pagbibigay ng libreng sakay sa mga tren ng MRT, magiging apat na bagon na. Ang detaling ihatid ni Patrol 9 na J. Mark Dagala. Arangkada na simula ngayong araw ang pag-aandol ng libreng sakay ng pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT Line 3 kanisabay ng pagdiriwang na 77 kaarawan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maliban sa libreng sakay, pangungunahan din ni MRT Line 3 o IC General Manager Michael Capati ang paglulunsad ng full train set o ang pagbiyahe ng kanilang mga tren na binubuo ng apat na bagon ganap na 7 ngayong umaga. Una ng inihayag ng pamunuan ng MRT 3 na layunin ang pagdaragdag ng bagon ng tren ay upang mas marami ang kanilang mapagsilbi ang pasahero, lalo't nasa mas maluwag na alert level 1 na Metro Manila sa laban nito kontra COVID-19. Gayunman, kailangan pa rin gamitin ng mga pasahero ang kanilang VIP card para sa mga may hawak na stored value tickets, habang para sa mga walang VIP card ay kinakailangan kumuha nito sa mga ticket booth. Pero nilinaw ng pamunuan ng MRT 3 na walang mababawas sa kanilang mga balanse sa paggamit ng kanilang stored value VIP card, habang libre naman ito yung pamamahagi sa mga walang VIP card. Una ng inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR na ang libre sakay na tatagal ng isang buwan ay matapos ang ginawang rehabilitasyon ng MRT 3. Patrona NJ Mark Tagalan, gulo sa pila may todo lakas, DWIZ. Maraming salamat, Patrol 9 J. Mark Dagala. Samantala, dakuhan naman natin ang maulat ng ating Metro Patrol. Metro Patrol Reports! Alamin natin ang balitang ihahatid ni Louie Angeles mula sa Bulacan. Louie, magandang umaga. Umaga, ngayong araw na to ang pagbubukas ng face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan dito sa buong Bulacan at maging sa 7 probinsya sa Central Luzon. Inaasahan na magiging maayos ang pagsisimula ng face-to-face classes at maging ang ilang mga hindi pa bakunado mga bata ay sasailalim pa rin sila sa kanilang mga modular system kung saan, at maging dito sa kanilang internet ay magkakaroon din sila ng online classes. Maging itong mga teachers na hindi naman bakunado ay inatasan ng DepEd na magkaroon din sila ng work from home para naman dito sa ilang mga estudyante na patuloy na umaasa dito sa kanilang online classes. Kaya't nananawagan pa rin si Ma'am Senya si Rudo, Senya si Rudo, na kung saan ay kung itong mga estudyante ay talagang handa na at maging mga magulang ay papayagan na limited lamang ang magiging estudyante sa loob ng isang classroom ay tinatayang nasa 20 estudyante lamang gada estudyante sa loob ng paaralan. Wala rin sa Bulacan, Metro Patron, Louie Angeles Tugon at Simpilo Metro Dulacas, DWIC. Maraming salamat ang Metro Patrol Louie Angeles. At sa iba pa nating mga balita, sinupalpala ng kampo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang umano'y pahayag ng Aksyon Demokratiko sa isyu ng isinasabing 203 billion pesos na tax liabilities ng pamilya Marcos. Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, tagapagsalita ng dating senador, kasinungalingan lamang ang mga ipinupukol ng kampo ni Manila City Mayor Isko Moreno at pawang pamunuan
namumuliti ka lamang. Hindi naman anya nagkataon lamang na sabay-sabay ng babato ng mga isyo ang mga karibal ni Marcos, lalo't ilang linggo na lang nalalabi ang bago maghalalan. Iginiit ni Rodriguez na nakatenga pa ang kaso sa korte at hindi na naisesettle ang ownership ng mga ari-arian. Samantala, kasalukuyang nakahintil sa Pilipinas ang isa sa pinakamalaking nuclear-powered aircraft carrier ng US Navy. Ito'y bilang bahagi ng ugnayan ng Amerika at Pilipinas, maging ng iba pang kaalyado sa Indo-Pacific region at upang magsagawa ng serye ng military training exercises kasama ang Armed Forces of the Philippines. Biyernes nang dumaong sa lungsod ng Maynila, ang Nimitz-class aircraft carrier USS Abraham Lincoln na mayroong 5,000 crew kabilang nasa 300 Filipino-American sailors. Ang nasabing barkong pandigma ay bahagi ng Carrier Strike Group 3 na nasa ilalim ng US Naval Pacific Fleet. Ayon kay Rear Admiral Jeffrey Anderson, commander ng Strike Group 3, hindi nagbabago ang kanilang commitment sa mga kaalyado at kapartner sa Indo-Pacific region. Wala pang detalye ang ibinibigay ang AFP kung hanggang kailan mananatili sa bansa ang US warship. Sa oras na alas 4:48, magbabalik po ang balitang todong lakas. Balita, todong lakas. Sa oras na alas 4:50, nagbabalik po ang balitang todong lakas. Kami pa rin po ang inyong tagapagbalita ngayong araw. Ako po si Haya Ladivico. At ako naman si Jelly Mendez. Ang partner. Ihabol muna natin to. Si Sir Mona Samson na kumakain ng mainit na pandisal na may mantikilya kasama ang kape na mainit din. Ano? At kape-kape na rin kay Mr. Mon Samson. Oo. At sa tropang extra rice, si Michael Angelo Tuden, partner. At sa iba pa natin mga balita, namataan ng Philippine Coast Guard o PCG ang isang China Coast Guard o CCG noong Marso 2 sa karagatang sakop ng Baho de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon sa PCG, habang nagpapatrolya ang BRP Malabrigo, ay isang Chinese vessel 3305 ang kanilang nakita na unti-unting nagmamaniobra sa nabanggit na lugar. Sinabi ng PCG na malinaw sa paglabag na naglabag ito sa 1972 International Regulations for Preventing Collisions at Sea or Coal Regs kung saan ito na ang ikaapat na araw na nagkalapit ang barko ng PCG sa sasakyan ng Chinese Coast Guard sa Scarborough Shoal na karagatang sakop ng bansa. Samantala, inihayag ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na marijuana ang nangungunang ginagamit ng mga drug users sa Pilipinas. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Wilkins Villanueva, ang locally grown cannabis o marijuana ay mayroon na ngayong mataas na demand at supply at hindi na ang shabu na may malaking volume na nakumpiska noong nakalipas na taon at sa lumabas na survey mula sa Dangerous Drugs Board noong 2019. Sinabi ni Villanueva, bagaman hindi na top of choice ng mga drug user ang shabu, itinuturing pa rin itong pangunahing drug of concern dahil sa mas mapanganib ito sa pag-iisip at pamumuhay ng mga users at may mas malaking kita sa mga drug players. Dito lamang taong 2021, nasa 83% na ang nakumpiskang illegal na droga ng ahensya na patunay ng pagsusumikap ng mga tauhan ng PDEA at iba pang ahensya ng gobyerno. Samantala, sa iba pang balita, tiklo naman ang isang 26 anyos na lalaki matapos makuhanan ng mahigit 16 na gramo ng shabu sa Asilo Ville, Barangay, Pinagbuhatan, Pasig City. Kinilala ang suspect na si Aladdin Ismael Imanda na nahuli sa ikinasang anti-illegal drugs operation ng mga tauhan ng Pasig City Police Station. Nakuha sa suspect ang 4 na transparent plastic sachet ng shabu na nagkakalaga ng 122,200 kasama ang ilang drug paraphernalia at vibas sa money. Nakapit na ngayon sa detention center ng Pasig PNP ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Samantala, patay matapos magbigtis sa loob ng kanilang bahay ang isang 21-anyos na estudyante sa Kaunlaran Village na Botas City. Base sa investigasyon ng mga otoridad, nakaranas ng depresyon ang biktimang kinilalang si alias Randy na nagtali ng nylon cord sa kanyang leeg sa bubong ng kanilang bahay. Isinunggot pa sa Tondo Hospital ang biktima pero idineklara itong dead on arrival. Ayon sa magulang ng biktima, palagi nilang nakikitang malungkot ang kanilang anak bunsod ng COVID-19 pandemic at hindi nakakapag-aral kaya't pinayuan itong ipagamot dahil na rin sa kanyang mental disorder. Napag-alaman din na maraming beses na umanong nagtangkang magpakamatay ang biktima sa loob ng kanyang kwarto. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang naganap na insidente. Balita, balita, toro lahat. Balita sa ibang bansa. Natin ang foreign news mula kay Joanna Luna. Patay ang 52 habang sugatan naman ang 100 pang individual sa malawakang pagbaha at pagguho ng lupa sa naganap na bagyo sa Quito, Ecuador. Ayon sa mga tauhan ng National Risk Management Service, nasa 24 na probinsya o mahigit 27,000 individual ang apektado ng naganap na bagyo. Base sa report ng mga otoridad, maraming mga gusali ang pinadapa ng kalamidad kung saan aabot sa 13,000 lupain ang nawasak. Kabilang din sa mga nasira ang 6,240 na kabahayan, mga eskwelahan at mga health clinics. Sa ngayon, patuloy pang nagsasagawa ng rescue operation ng mga otoridad sa naganap na insidente. Para sa Balita sa Ibayong Dagat, ako po si Joanna Luna. Sa Sports! At sa ating balitang pampalakasan, may babalita si Allen Ibanez. Parehong nanalo ang Toronto Raptors at Memphis Grizzlies sa NBA. Una nagwagi ang Raptors matapos patumbahin ang Indiana Pacers sa score na 131-91. Lumamang ng 40 puntos ang Raptors matapos matambakan ng Pacers sa una, ikalawa at ikaapat na quarter kung saan nauna sa koponan si Pascal Siakam na nakapagtala ng 23 points, 6 rebounds at 7 assists. Samantala, nasungkit din ang Memphis Grizzlies ang panalo matapos lampasuhin ang Milwaukee Bucks sa score na 127-102. Lumamang ang Grizzlies sa una hanggang huling quarter kung saan nauna si DeAnthony Melton na may 24 points at Desmond Bane na may 20 points. Para sa balita sa larangan ng palakasan, Allen Ibanez na gulat. Sa entertainment, a trending news. Deadpool ang dancer-singer na si Billy Crawford sa pagiging kuripot ng kanyang asawang si Colleen Garcia. Proud na ibinahagi ni Billy ang nagagawa ng kanyang misis para maging maayos ang budget ng kanilang pamilya. Ayon kay Billy, dahil sa pagiging simple ni Colleen, mas nagiging balanse ang kanilang buhay. Aminado din ang singer host na siya ay isang impulsive buyer kaya hindi pwedeng pagkatiwalaan ang mga lalaki pagdating sa mga pera. Sinabi ni Billy na matapos silang ikasal ng kanyang misis, ay nakontrol ang kanyang paggasta o pagbili ng wala sa plano. Dagdag pa ni Billy na bago ang kanilang luho, mas inuuna na nila ngayon ang pangangailangan ng kanilang anak na si Baby Amari. Ayun naman pala. Kailangan pa rin talaga nating magtipid, lalo na sa pandemic. At mataas ang presyo ng gas. Oo, hindi lang gas, partner. Marami pati iba't ibang bilihin sa merkado. Tama, partner. At syempre, pinasasalamatan namin ang lahat ng bumubuo sa aming istasyon. Sa panguna po ng ama ng aming himpilan na si Boss Edgard A. Cabangon. At sa aming tech on duty na si tech engineer na si Ramon Ibanez, tech engineer na si Winner Contino at engineer Fred Belamala. Sa ating news writers na si Drew Nacino at Angelica Doctolero. At sa ating social media assistant na si Joanna Luna at Allen Ibanez. At syempre, partner sa ating communication assistant na si Maze Aline nyo dayon-dayong. At sumayin nyo pa mas todong lakas na pagbabalita na inyong napakinggan na sa buong bansa at sa buong mundo. Ako po si Haya Ludivico. At ako naman si Jelly Mendez. Samahan nyo po kami ulit bukas sa Balitang Sigurado. Tapat na serbisyo. Sa komentaryo numero 1 at abangan ang susunod na programa na Ratsyada sa Umaga kasama si Kuyang Drew Nacino. Magandang umaga at maraming salamat. Balita, balita, torong lakas.